Nagulachin. Arigato! So guys, naay nakuha si ang kutampoy nga kuan ka ng Nemo nga isda. Nemo nga isda. Nabuhay pa! Buhay pa na yun. Kabir na. Buhay pa? Lain na! Kore. I-prank na to si Chin guys na orange. Pero, Lemon. Yay! Orange! Wow. Ay, kutampen! Kamu tubig mo na. Dala kong kaon. tangan to bukaon pa ba? Nitch. Nitch. Ito na. Ligo ito dagat. Ano ba? Apa na ba? Nah, bango na ba? Nasa yan ito. Ano ka na? Dito na. Favorite na Nitch. Favorite na akong duha guys. Kamatis. Kaon dito ko din. Kanto. Okay. Hey, what's up mga Meg? Welcome back to our channel. If you are new here, please click the subscribe button and hit the notification bell. Ding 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 ding. So for today's video, magsi-celebrate tayo sa ating 300k subscribers! Opo, kasi malaking achievements po to para sa amin. Although simple lang naman yung handaan at medyo unplanned, yet isi-celebrate pa din natin to kahit medyo late na. And first of all, thank you so much Auntie Alma Sir Felix from Canada sa pag-sponsor mo sa amin sa celebration na ito. A million thanks din po for making this happen kahit medyo late na. And also, thank you for being there always. Sa patuloy na pag-suporta niyo sa akin. Maraming salamat po with all of my heart. Love you Auntie and may God bless you more po. Okay, so guys, pumunta na kami sa tabing dagat na malapit lang dito sa amin. So actually guys, merong maraming mga beach resort dito sa aming barangay. Pero may mga public beach din naman na magaganda rin. So why not? Doon na lang kami, di ba? So thank you so much din Free Cakes Tutorial Channel sa pagbigay sa amin ng 300k subs na cake at sa pag-deliver din. It's actually from UAE at inorderan niya kami ng cake dito sa Cebu. At next time, siya na daw mismo ang gagawa ng cake for me. Thank you so much po. Sana isubscribe po natin ang channel niya mga Meg. At shout out din sa pamilya niya sa Cagayan. So without further go let's na tayo sa beach! So hey, what's up guys? So vlog takeover again. So this is Binsoy Meals no Kuya ni Nitch, and today is Saturday and time check it's 10:37. So human ako og marinate, human ako og limpyo sa ako ang himo nga tinai. So kay nganong nagbuhat mi ana because we are celebrating sa 300 subscribers ni Nitch. So special thanks to Auntie Alma Sol Felix no sa iyang pag-sponsor ani nga vlog or sa pag-sponsor niya sa pag-celebrate sa 300 subscribers ni Nitch. So pakit-on ta mo sa among gibuhat no. So let's go. Alright, so we have here so barbecue party
din ni later guys, mag-barbecue mi sa baybay. So mao ni siya tong tinai or isaw. Gi-marinate sa nako kadiyot. Then we have tiil. And naatay mga hotdog, longganisa. Gibayaran ni siya guys, natay skinless and everything. So magtusok-tusok na ta guys, no? Let's go! So hi, what is up mga men? So guys, so as of now kay nagtuhog na mi sa mo ang barbecue later, no? Kay unsa man tong celebrate? Mag-celebrate may sa among 300k subscribers! Yay! So ang amo ang nahuna ano kay nakakita mo gid mi usa ka YouTuber then here YouTuber ni sa mo ang kuan nag-birthday siya, so shout out Jubayra, no? So the inspired gid mo sa imong birthday celebration nga barbecue gid, no? Mo tong naka-decide din nga, uy, why not? So thank you so much again, Auntie Alma So Felix from Yes. Canada. Thank you so much, Auntie, sa pag-sponsor aning celebration. So God bless you and more power. So padayon ka sa pagtusok. Tabang ka, Nitch? Okay, paghinangat ko. So yan, matabang si Nitch. Ito, patabangon. Hindi man para madali ka. Laban gid sa tuang kuan gid, inato ra gid ni gid, murag typical gid nga mga buhatan sa Pinoy. Right, so kuha ang stick. Then tusok ra nimo. Nilinaw na ka. Sila apod mi kinai dire guys mo. Yeah, so we have pork, baboy, we have tiil. We have longganisa, like typical barbecue lang yun sa mga baligya. We have isaw or tinai, we have skinless, we have hot dogs. So supposedly, ginahan sa tami mag-apil dugo or Betamax. Pero unfortunately, no, wala gid siya gid. So sayang kayo kay mo ito yung pinaka-favorite gid ako. Second is kaning isaw. So later guys, adami sa baybay niya. Ano lang, suba-suba, dayon ligo, ano lang dyan siya ka simple. So again, thank you so much Auntie Alma Sol Felix. Guys, some kitchen. Nadisid si Chin there sa mga kilidan, no, sa sinamok. And then Mother Mercy. Hello, me! So guys, frozen again. Alam nga, frozen foods. So guys, ipanghambog gid ako ang tinaigid kay I put effort gid na gid, no, sa mata jog sayo kay para limpyuhan kay di mo bugay ng isaw or tinaing nga kanang pait-pait pa. So ako siyang gitunga gid ako ang tinaing, no. So grabe ko kilunting. So anak siya guys, ala daw, kapoy daw basta makakaon siya og kanin. Yes. Because I miss isaw. Kay naami barbecuean sa musilingan pero wala sila isaw. Like baboy lang, pork lang, or hotdog, something like that. Munang request yung kong isaw gid og Betamax or dugo pero unfortunately wala gid ang dugo gid. So daban ra oy. Daghan na kay ni Camera family mga on. So magkaon sa si Madam Nitch. Mag time lapse ta balik jay. Hey, what's up mga Meg? So nandito na kami ngayon guys. Hi. So nagtaod na sila sa tent guys. Kitang tent, pakita ang tent. So guys, pakita na ko ninyo ang tent. Una ang tent guys. So maon ni guys. Kubi! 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 Ma, nagpunta ka dra, ma. Ma. Chen. What are you doing? What are you doing? Hala, giduto. Kisa man gigutom, Chen. So guys, bago lang may nahuman og tabi na Auntie Alma, guys. So si Mama Mercy mo ka nagsugba na. Sa birthday's video guys, kay another padagat na sad.
so much again, Ate Alma, so Felix. Uy, yawa mo. Uy! Hindi pa ako natulog guys. Yes guys, kasi dili siya katulog guys, basta matulog siya guys. So ano ang paborito mo dyan? Ano yan? Watermelon. Motor melon. May motor palang melon. Masa to, Kobe? Motor melon. Asang TL? TL ni... Okay. Adidas. Kaya giputol na mong uban. Yun. So guys, ang mahagot na pag butang og kuan ani guys, fitin gihapon. Mahagoog, butangog. Subtitle. Huwag ka magpatukar kasi nagkag kami. So guys, simple rin kayo mong celebration, no? Thank you so much, Thank Denny. you so much again, Auntie Alma, so Felix from Canada. Yes, tanawa mong, kani nga mong sold of guys, sponsor ni Ma'am ni Auntie Alma din, no? Thank you so Kanipod much. guys. Ako, Kobe, pangayon ni Auntie Alma. Auntie Alma, baka naman, Nina. Ina ba? Baka naman. From Canada. So, si Ma'am Jitin guys, nadiri. Ay, lagi patukar kasi nag-vlog ako. Asa patukar? Bakit mo kimag... Awa. Hatay, dagang kayo. So, Dagan kay vlogger dere guys. so mao ni ang Ang mga... pinakauna nga nahimong vlogger dere guys si So, mamaligyan na... Nitch, mamaligyan naman day kag barbecue, no? May ma-inform. Hindi ko to ibabaligya. So, karon guys, nagbabaga na ang kanilang mga uling. Nagbabaga Bagang. balita. So guys, ngayon ay sinasalang nila yung tinai ng... Inuna na ang tinaing. So my t-shirt is from Canada. Thank you so much, Auntie Alma, so Felix. Nitch. So guys, nagduwa ako dere guys kay gutom na kayo. Wow, naani nag-una-unag gaon. Kinsa ni nag-una-unag gaon? Gagana. Mr. Sano. Sino ba na? Q1. Yes! Nabulutong yun kayo guys. Sugang kaon eh. Si Chin guys, iya. Kanang hapit na hurot ang watermelon guys. Kasi si Chin guys, tigtig kaon. Kaya gahorot. Tamis kayo watermelon guys. Tamis kayo. Tamis kayo guys. Ano to bang plato? Ikaw Kobe, ano masasabi mo sa watermelon? Ako naman muna. Saan na oras sa'yo? Alas 3 na, no? So, kung may alas 3 na, Wala pa may kaon. Timo ro. Saan lugar kapag nagkamali? Grabe silang manghusga. Bakit perfecto ba sila? Guys, wala ko'y pamahaw, wala ko'y paniod to. Kay busy bigay na sa pagtuhog. Diya karon still nagliloto ay pamino. Pero daghan na mig daloto. Mustap sa may ugloto kay magkaon sa may paniod to no. So kay grabe magad kay kagutom. So mga on me later. Enjoy lang gyud taring vlog. Next update. So padog na gyud mga ono naka-display na to mga putahe char. Sa to ang mga gaunang naluto. So daghan kami lutuonon pero nag-una lang may pangluto kay murag padog naman hapon ay mga gabi naman gyud ni. Nasa tay kaprutasan danha no para nasa tay vitamina. Ikaw day, kumusta man tong pag pinaypay ka to nilutuan day? Kiro kay Zay. Laban lang gid day murag ikaw may naluto. Hey, what's up mga men? Happy 300k subscribers! Thank you so much, ni. Thank you so much, Ate Alma. From Canada. So, mga unat sa mga men. So, mga ano sila mga men? So, mga men, kumanamig kaon.
kami na lang no, so laban! So napay dagang wa maluto guys, kita taon sa na. Yes, Pasensya later na na lang. Chin. Natay pagkaon guys, natay tinai or isaw, Pasensya na sa cake guys no kasi baboy, kanang ko ano chin. hot dogs, chicken feet gang. Adidas. Adidas. Kani wa pa mga luto nga. Longganisa, skinless. And we have fruits here. We have watermelon, Favorite pipino, ni Nitch. banana, lemon, and mango. We also have eggplant, kaya amo na siyang kilawan later. Yeah, thank you so much again. Free cakes tutorial For the cake. Kain na tayo. So, kakain na kami. So guys, taod na ako kakain guys kasi nakakain na ako. Maya-maya. Maya-maya. So guys, napay gimitinga ang Cap 7 sila Tita Jeannie guys. Ngunang wala sila dire. Mayroon pa ang barangay assembly at nag-a-assess pa sila doon. Guys, meron tayo sound dito guys. Basta nakabak ayo. So guys, tawag kami sana ni Auntie Alma guys. Pero kadlaw na ngayon sa ilahan, natulog na si Auntie Alma. Laban, Jai. Sa pangungit, Jai. So guys, nag-vlog din si Gavin Soy. Yes, nag-vlog sa Jai. Sa mga meg, maligo na ko mga meg kay ginana ko maligo sa tagtaod kay muundang na ko niya. Tagtaod na sa balik na sa kaligo. Bot-bot! You're so very good in acting. Very good in acting daw ka. So guys, kita ko pa. So, isang kitabuan eh. So, ang sang i-adjust guys. Mas sorry ako pag ko guys, kasi kalisan lang sa guys. Lanay, balay ni Lakaw. Bene, maligo ka! Kahit wala akong tulog guys, sobrang lakas ng energy ko. Bakit? Kasi, sobrang happy ng mga bata. O, tingnan nyo. Talaga ba? Ay, yung mga tiguang sobrang kaapoy na. Yung mga bata parang wala lang problema. Kasi wala silang ginagawa. Ikaw, Ma'am Sidit. Ay. Lusog. Ayun na, ano, pulis pagkalawakan, dalawa kabok. Dalawa kabok, pulis ko kalawakan. Pagalit na! Ay, anak ko mapinadoy kung anak ko. Ipapampay sa lang yung tail. Hi, what's up guys? So change location to no, char location. Change kami og venue ay kining ko ano lugar dapit kay layo kami sa dagat ngadto no. So karon dool kami sa dagat, so daghan kami nangaligo ngadto guys. So sila Nitch nangaligo na sila. Laban. Zay, okay ka Zay. Nami pulis diri no. Nami bantay nga pulis kay mahadlok magid kawatan mi gid. Nami mga yaya nga pulis. Laban lang gid. Hello mga meg sa hello. Padol sa diri, padol diri. Talisa. Love you, Chin Chin. Chin! Ayaw dia ba? So karon guys, pinapanitan na yung ano, yung talong ni Joshua. May mga ano kami dito guys. So datay mga pulis pangkalawakan diri guys no. Kain tayo guys. Kaya magkagugot ba? Naritawan. Nakanta mga meg. Kamoy unang takot nun. Ampay kayo Kobe. Di na mo undang. Chin! Gawan! Oh, gwapo na bata. Oy. Nitch, why tugnaw? Nausa na Favorite Chin. Arigato!
Kasi nga ito yung Belum po. awa mga duwa na kayo. Mangga. Bali na kahangon. Tugno naman ako. Hello, tugnaw na. Diya kasi nina na. Ilis na tara. Ay! Iwan mo na lang kayo. Luya daw may mga inahan. Ikaw di ako inahan. Oh, ikaw di ako inahan. So guys, naay nakuha si Kuan guys, si Mimo. Si ang kutampoy nga kuan kanang Mimo nga isda. Mimo nga isda. So mauni guys. Si Dory mani. Dory, blue sa si Dory. Nabuhay pa! Buhay pa na yun. Recover na. Last breath na dito niya. Recover na. So time check guys is already 5:31 at meron pang araw kasi 5:31 pa. Part 2 na naman ng subaan na natin kasi suba session na naman tayo kasi madami pang Yes, mga because nahabilin guys. we are getting hungrier. So hanggang umaga kami dito guys. Thank you sa sponsor guys, si Auntie Alma Sol Felix nga From Canada. ikan sa Canada. Very generous. And shout out guys sa nagpadala cake nga si Free Tutorial Cake. Free cake tutorial. Nasa UEA pero taga Cagayan de Oro siya. So perting lami ay ang cake guys, so. Ang cake nga yang gi-order sa Caras, Cebu, Patches cover. Mao ni siya guys. Ngani na yang dagway. No. Patay na siya. Patay na Nitch. Condolence Nitch. Yan na. Ha? Ang kayo. So meron din pala kaming vlog kahapon na nag-hike kami. Pero unahin na namin tong i-publish. At sa next vlog niya makikita. I hope abangan nyo rin po yun. At sana patuloy nyo pa rin i-support yung vlogs namin. Bumpe! Buhay pa? Disclaimer lang po, nandito lang po kami dapit sa among bahay na beach. Wala po kami sa malayong dapit. Ang mga kasama ko lang ay family namin at mga pinsan ni Ma'am Shitin. So guys, i-prank na to si Chin guys na orange, Orange pero lemon. Yay! Orange! Wow! Ay ko tampel! Sam! Saba. Sam! Orange! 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 Dapat ng timba. Kamu tubig mo na. Dala kong kaon. Dinig ko mukhaon! So si Kobe na sad guys. Orange! Yung taon na siya. lami Mga gidaan. Lili siya papa niya musumbong. Musumbong. Ay! Ay! Kinalasan din. Gimana? Let's. Wala video eh! Wala video! Tahan mukhaon pa ba? Pagali ka. Patong yan. wala pagsalig ko. Sige pa. So daga sobra gyud kay ang gi sponsor ni Ate Alma guys no kay Yes, thank you so much, Auntie Alma from Canada. Apil, pag inirong kuan with late snack. yes. So salamat gyud kay Ate Alma ug di tungod nimo di ni madayon ni ngamong
300k celebration. Unsa man, napagod man kini oy. Walang kapaguran. So, ngit-ngit na. Di na may makita dito guys. Madilim na. Sinulit namin talaga yung oras namin. Solid na. Sinulit talaga. So, yun ang buwan guys. Full moon. Kabihaan na kami dito guys. Sobrang hindi na maklaro yung mga mukha nila. Ang dami pa rin niluluto nila guys. Walang katapusan ng pagluluto guys. Kakain tayo ng kanin. Limang baboy dahil. Ma, I could do this. Di na makita ginoon. Away, Madilim na ang gabi. Eventually. So, time check mga mates. Already 6 p.m. So, ngayon, kakauwi lang namin at... Ay! So, ngayon, kakauwi lang namin galing sa tabing dagat. And, ngayon, papunta din naman kami kila Tito Ining. Sobrang busog ko talaga ngayon, guys. And sobrang saya ko ngayong araw. Ikaw, Chen? Ang dahil yun kay... Ikaw? So guys, ang lahat na ito ay naging posible dahil kay Auntie Alma Sulfil. Thank you so much again, Auntie. Walang sawa kaming magpapasalamat sa iyo. And sa nagbigay din ng cake namin ulit. Sobrang sarap talaga ng cake na binigay mo. Free cakes tutorial. So, andam na siya. Nag-helmet na siya. So, arap na. So, arap na. So, ayan guys, naka-ready na ako, naka-helmet kasi sobrang ready na namin dito. Kasi every weekend kami pumunta kay Ilaka Tito Ining or uuwi. Kasi bahay na namin din yun. Kiss. Thank you so much again. 300k plus subscribers. God bless you everyone. And I thank you. Mama.